ngayon sa aming meeting place, sa aming free travel incentives sa Splash Island. Dito kami sa may Petron, sa may malapit sa Yalay Station. And ito yung mga kasama namin. Mahigit 20 kami. Hinihintay na lang namin yung bus namin sasakyan. So guys, papasok kami sa isang convenience store. And nandito yung mga kasama namin. Ayan sila yung mga kasama namin. Say hi kayo! Say hi! Say hi! Pupunta kami sa Splash Island. Saan tayo pupunta, guys? Splash Island. Wala naman kayong energy. Hi guys, andito na yung iba namin kasama sa Splash Island. Kararating lang. Malapit na ang aming alis. Okay, nasa na sila. Dali. Dito na sila. Hi guys! Saan tayo pupunta? Totoo ba yan, Jen, ba? Hindi naman May pain yung babae. Go na. kasi. Hi guys! Hi guys, we're going to Splash Island. Malapit mo si Willie. Patingin daw po. Grabe, nakaka-excite talaga. Ba, nasaan? A few moments later. Ay, ito na skandaloso. Skandaloso. Skandaloso! Hi guys! Nandito na kami sa Splash Island. Nakarating na kami ng ligtas. Hi! Ayun guys, bibili na kami ng chicken. Dito ka lalabas ka natin. This is it, Splash Island. Harap tayo. Dito tayo dito. Grabe dito, sobrito. Hello mga kabagang, nandito po kami ngayon sa Splash Island. All Express paid. Grabe! Grabe no? Pag nasa GC Premier ka lahat, libre eh.
Ready na ba kayo? Pasakay na kami! Balik na. Bitaw yung kamay ah. Bitaw tayo. Oo. Okay, one. Di ba? Kalaw. Ibaba mo na ito. Tapos upo. May video ka? Ibang hawak ka niya. Okay. Kaya nga friend dalawa. 1, 2...